Okay, so music, maestra. Sasayaw-sayaw muna sila. Okay, here's the instruction of our first traditional wedding ceremony. Bouquet throwing and catching. So first to catch the bouquet will be out. Okay? So first to catch the bouquet will be out. Ayan sa paunahan. Pero dapat sasayaw muna sila. Okay? Okay! Parang ang laki atan yan. Wala ba yung maliit muna? Kasi laro-laro lang naman. Okay, yung rose lang naman. Yan, yung maliit na rose na lang para hindi na masira. Okay! First to catch the bouquet will be out. At the count of 3, first round. 1, 2, 3, go! Ay, paunahan sila. Ay, nahulog. Hindi, wala. Yung magka-catch. Kaya nga magka-catch, di ba? Hindi pulot. Hindi naman sinabi dito na pulot the bouquet. Okay. Round 1. 1. Huwag mo masyadong itaas. At the count of 3. 1, 2, 3. Pack. Okay, thank you very much. Lay. Gusto mo talaga, ah? Next in line. At the count of 3. 3, 2, 1. Ay! Oh, sinag-agawan sila. Another. Sayaw muna kayo dyan. Sayaw muna. Ang boring naman ng life niyo. Sayaw. Change music. Go. Okay, try. You may now throw. Round 3. Pa! Oh, hindi na naman pulot yan, ha? Ano ito? Pulot na bouquet? Next. Round 4. Ala? Lasog na yung kwan. Jomay. Sige. Next. Round 5. Sayaw. Ay! Wow. Volleyball, basketball ba ang sinalihan mo eh? Hindi pala throwing, catching. Okay, next in line. Ay! Wow, grabe rin. Table tennis din siguro ang sports nito. Okay. Next in line, 4 na lang. Go! Ay! Ayan. Meron pa. Grabe naman dyan. Hindi 1 million yung prize, okay? Stay calm, Hana. Hindi 1 million. 3 na lang. Pop! Oh. Okay, ibalik. Ay, mga terang family ang naiwan. Mga terang... Ay, nahulog. Nagsaka-saka for the throwing bouquet. Bongga ka, ah. Again, round 7. Pack! Ay, 2 na lang. Okay. So, 29 years old, nagdibo ka na, ha? 19. O, palitan na yan. Kasi last round na ito. Last round. Ay, okay. Yan yung malaki na asis. Last round. 1, 2, 3. Congratulations. Ikaw na ang next bride, okay? That's the twist, okay? You stay. Halika. Tinanggal ko mo pa ngayong sapatos mo. Okay. That's the twist. Kung sino yung nakakatch, you will be the next. Okay?